O yun na din yung card mo kasi gagawin daw po. Good morning everyone. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. So ngayon guys, yan. Good morning, good afternoon, o good evening guys. Okay, so karon guys, nagwat mi og bus kay mo adto mi sa asa ta te sa dagat kay mo sakay mi og barko. So guys, yan. Itong tour namin ay nindot kaayo, way uwan. So grabe. Ayan na. Okay guys, so. Ayan po ang palibot deri. So, mao ni ang palibot deri guys. Ayan na. Ayan po. Ayan. Yan ang palibot. Yan ang bus. Ayan po ang aking mga kasama. Ayan. Hindi. Maganda yan. Hindi. Ayan ang palibot. So, okay. Oh, mahal ang hotel nila. Mabaho daw yung ulan. Ayan. Putyalin na yung kanila. Ayan. So, number 12 ba yung bus natin? Yeah. Ayan. Ito na yung bus namin guys. So ayan na. Bus ba yan? Oh, yan. Tram ang tawag dito tram. Street tram. Okay guys, masakay namin. Ayan, yan po ang bus. Ayan, nandito na kami. Yan na guys, nandito na kami sa barko. So, ito yung barko. Yan na aaming. Yan. So, dito ako sa bintana kasi ako'y So, ayun guys, ano dako ang barko? Wow, dakong barko. Doon yung malaki. Mamaya, doon tayo. Kung gusto Yan. nyo. Ayan po siya. Yan o, ang Oslo. Ayan na, dako ang barko. Hindi na yun hanapin siguro. Okay. Ayan. Ang ganda. Ayan po. Ayan, dako. Oo. Sa barko lang. Galing nga ng lalaki kasi tinanong kong senior. Oo. 82 pala eh. Yung ganda po. Discount ang mga ano. Ang ganda. Yeah. A spirit of adventure. Hindi ko pa naayos yung bag ko. Sana yun tayo. Ayan. Mamaya, tingnan natin kung doon tayo. Experience na tayo. Ang sama na tayo. Ang ganda. Hindi, ganito din na nakapicture din sa 300. 319 lang. Ate Wani, please pa lagay ko ng wallet ko sa loob. Nakang sa gitna. Iikot lang to siya. Yeah. Yan po. Parang sa ano, pwede lumabas mamaya. Hindi pa nakakabas. Ilan tayo? Kaya ba tayo? Mga payo. Mga payo. Buti malina naman yung tubig. Oo. Ayan. Picture na tayo. Dito ka na yun.
Yan. Yan. Mamaya. Yan. Para may ano tayo sa barko. Yan. Ito ang barko ng ano, ng Oslo. Yan. Diba? Yan. At least, yun. Yung isa nandun sa kabila. Yan. Yun po ang ganda ng Norway. Wala daw gabi. Walang araw. Walang gabi, puro araw. Ha? Oo. Hindi to nagtigad, hindi to nabilin. Saan? Dito. Pag summer tayo pupunta. Oh? Hindi balik tayo sa summer. Gabi na. Ating gabi Sa na. ibang parts naman. August. May araw pa. August. Alas 3 ng madaling araw. July. Sa atin hanggang alas 10. Pero ngayon wala eh. Madaling nakaabot. Minute din. Lagi siya nasa. Wala ako. Nakasali. Basta ako nakasali. Yan. So, Kasali parati. andyan kami ngayon. Nasa barko kami. Yan. Yan po. Ito yung isang mahabol pa yan. Yan. Diba? Video made ka. Picture yan. Nasa barko kami. Nasa dako. Yan. Nasa barko kami. Nakadako Po, kami. walang pasahero. Special po namin ng mga Pilipina. Arkilado namin ito namin buong barko. Ang yabang. Okay. Iikot yan. At least, hindi boring. Yan. Ito po yung Oslo. So, yung mga seaman dyan. Diba? Tungguanan ba ito ng barko? Yung mga barko, yung mga seaman. Talaga? Ang dami rin po na dito. Sino ito? Ayan o. Ano siya sa ilaw? German. Wala ba ka bawal Oo nga. Yan. clean pari, clean spoon. Baka bawal dyan. Bawal na. Ayan po. Mano yung ilaw. Ayan. Muna. Ayan po. Ayan. Hindi. Oo. Sa kabila. 1 hour lang naman po. Ayan po, may bagyo. Ay, may bagyo. May, may. Yan, may bagyo. Yan. Yan po, ang barko. Uy, may bahay doon, oh. Eh, tawiran ng bahay. May bahay sila doon, oh. Parang isla. Isla. Ayun po, may isla po siya. May maraming bahay. Ayan, oh. Ayan, may isla, oh. Tingnan mo yung bahay. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ano po yun? Ayan.
Ayan. Ano siya, isla? Isla siya, no? Nasa gitna ng dagat. Ayan, no? Nasa isla siya nasa gitna siya ng dagat. Yan po ay isang isla. Ang galing, no? Pwede tayo lumabas pala mo. Ha, pwede? Tapos dito. Ito na lang? 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Okay, sige. Ito na kayo. Ayan na po guys. Ang ganda. Yan. Dali. Yan. Oo, mayroong picture yan. Tapos may camera yan. Bawal-bawal ka na wala. Sinong bawal? Dali. Ayan po ang mga model sa dagat. Sila po. Yung bag natin, oy! Hindi pwedeng ang iwanan. Hindi maano. Ano ba ito? Na. Ayan na guys. Ang ganda namin. Hindi mamaya iikot ako. Ayan po guys. Oh, yan ang mundo. Uy, ang ganda ng mga bahay. Yan po ang mga. Yan. Diyan lang kayo kasi. Yan. Ayan po. Yan. O, diba? So guys, mauna. Hello, Oslo! Don't forget to subscribe, like, share, and subscribe. Ganda! Enjoy po. Dali! Tapi! Dali! Ayan na. Ang ganda naman nito. Dapat mag-ano ka, pasali ka, Mers. Oo nga. Mag-ano ka, mag-Mers. Ayan na po. Andito na kami sa barko. Nandyan kayo. Ako ang ano, pangalawa. Ayan na. Lagi naman ikaw eh. Kasi ako ang mag-ano. Nagla-like, share, and subscribe. Isakin dito. Picture ka sa kanya, ipawak mo na. Okay. Ang dami sasakay, dali na. Hala, ang dami kami sasakay. Yung gusto po namin dali. So guys, ayan po. Oh. Ayan na. Isasakay pala yung mga bus. Isasakay yung bus. Oo. Sa baba. Oo. So guys, andito na kami. Yan po. Pasahero ano yan?
Okay. So, ayan po. Pasahiroan ata itong nasakyan. Hindi yung sightseeing. Ayan po siya guys. Ayan. Daming nanonood sa akin. So, guys.